Lagyan natin ng sugat yung manok para pasok yung timplada sa ating chicken whole hamonado. Yo mga bossing, ito na pala mga bossing ang ating mga ingredients. Wow! Ito, bawang, sibuyas, magic syrup, pineapple tidbits. Ito, pampalambot, Sprite, pamintang buo, pamintang durog, asin, tuyo, at sugar. At ang ating whole chicken hamonado. Yan lang mga bossing. Simpleng luto, simpleng mga ingredients. Mga kabusing, i-marinate muna natin yung isang buong manok na para sa chicken hamonado natin. I-marinate natin na isang gabi para yung timpla pasok na pasok talaga sa katawan niya. Pineapple. Lagyan pala natin ng soy sauce. Masimasan lang nato mga kabusing para masarap, wag may himas. May mga sugat na tong manok kabusing para yung timplada niya pasok talaga sa katawan niya. Bango na bossing oh, pineapple. Balikan natin bukas mga kabusing. Lagay muna natin sa rep. Okay. Abangan natin bukas mga bossing. Sarap yan. 24 hours later. Hello mga Hello. bossing. Ito na ang pinakahintay natin kabusing. Kapon minarinate na ni Ito na ba Bossing mga Raymond. kabusing? Ngayon, umpisa na natin yung pagluto. Yung ano natin. Yung chicken whole hamonado. Pero, yung hiwa portion ha. Yung mga portion na to. Si kabusing muna yung magtira. Okay. Abangan nyo mamaya kabusing. Yung chicken hamonado natin. So, ito na mga bossing. Hiwain natin ng sibuyas. Para umpisahan na natin yung pagluto ngayon. Salamat pala dyan sa mga nanonood. Mga solid. Sa mga solid ka bossing dyan. Na nanonood lagi. Shout out sa inyo, shout out. Lalo na mga taga Camotes Island. Yaw ni Ate Ima. Shout out din at Ima. Kaya ba nindot ba kaya nga itong Camotes? Murasag Boracay ba? White sand. Boracay baby. Yeah. Imnon deg Boracay baby. Unsa toy kuan sa Boracay? Sa Mix. To imnon nga Boracay ba? club mix. Club mix. Club mix ba to? Bawang mga bossing.
chicken hamonada. Whole chicken. Ini ba? Ina yung tubo ang bugas. Mga kabusing, umpisahan na natin ang pagluto sa ating whole chicken hamonado. Kabusing version lang ito mga kabusing. Lagyan pala namin ng tanglad. Yung masarap. Ano Sibuyas. yung sa ano ba? Loob. Sa bawang. Yan lang mga kabusing. Tapos mag-isa muna tayo ng ricados natin. Mag-isa muna natin yung mga ricados mga kabusing. Kunting mantika lang. Sili kabusing, lagay pala natin din dito para may twist. May asin na to at saka magic sa ilalim ng puwet ng manok. Yan o. Yan yung hamonado ni Kabosing. Chicken hamonado. Ahos mga kabusing, yung unahin natin. Yan muna natin mga golden brown siya. Sunod pala natin yung sibuyas kabusing. Ahos pa lang o. Ito pala kabusing, lagay natin ng mga 5 minutes. Baliktarin lang natin para tutuyo siya. Yung manok natin. Hamonado na yan. Papalambutin niya. Sarap. Ikan natin mga Kabosing. Yan na siya mga kabusing. Ibaliktad na naman natin. Yan. Takilid ay takilid. Ganyan. Oh. Ano pala Kabosing una? I-fry. Ayan. So, yung mga 5 minutes lang. 5 minutes na lang i-fry. Baliktad. Yun. Tingnan natin mamaya. Pwede na ito mga kabusing. Lagyan na natin itong ating pineapple. Para sa sarap.
Sunod natin tong minarinate niya kabusing. Kaya maya kabusing, pagkulo, balikan natin. Takpan muna natin. Kumulo na siya mga kabusing. Lagyan ko lang natin ng kunting Sprite para lalong lalasa. Yan lang mga kabusing. Kumuloin natin ulit. Sprite. Kaya di ba? Sinutin ni nandong putik. Putik. Lagyan ko lang natin ng brown sugar kabusing. Yung manok natin. Okay, maging sarap. Pamintang kilo. At saka huli natin pamintang liso. Okay lang. Ang mga takpan natin. Hanggang lambot siya. A few moments later. Mga kabusing, patikman pala natin ni kabusing Jen kung tama na ba yung whole chicken hamonado. All chicken. Sinaw kay kabusing oh. Ini. Oh, muta na eh. Oh. Huswa na ko ni panit. Paglaman na gito pa. Bawa na po. Bas-ubas no. Tapos na, gamay na lang dito. Chicken ni ba? Ah! Something kayo ng gano'y. Lami kayo. Perfect na. Minay? Baka natin mamaya mga kabusing, mga 10 minutes siguro, luto na to. Luto na to mga kabusing. Patayin na natin. Ano na eh? Wow. Bango pa lang, hamonado na. Kunin na natin mga kabusing. Latang-latang na siya kabusing. Kayo? Chicken whole hamonado. Busing. Ayun o. Yo mga busing! Ito na pala ka busing oh. Ang finished product ng chicken hamonada. Woo! Alam sa to ka busing. Chap-chapa na to.